Okay. So start na tayo. Okay. Unang-una, describe natin yung high school ninyo, both senior high and junior high in one word. Okay? Tapos explain briefly. One word. I think very overused na to. If one word, edi memorable. Kasi given na nagstay ako sa Woodridge for 15 years, buong buhay ko. Grabe, no? Nakaraming loyalty award. Simula preschool. Kaya nga eh. Kaya, alam mo yung ano, kahit anong gawin ko, hindi ko makakalimutan yung Woodridge or at least yung school talaga. Kahit kailan, kasi 15 years, at least sila, Gwyneth, Ira, and si Martin. Lumipat sila ako. Nagstay talaga ako. Parang lahat ng principal ata naabutan. if yun talaga yung word na pipiling ko, memorable lang talaga. Kasi dito na lumaki na ako dun sa Woodridge. Hindi ko makakalimutan. And literally, lumaki ka sa Woodridge. Wala akong choice, hindi alahanin bawat taon. Pati mga tao na kasama ko. Yan naman. Unpredictable po. Ay, unpredictable. Po, yung buong high school ko, like, siyempre, nung pumasok kami dyan ng grade 7, hindi mo naman alam kung anong mangyayari. Like, ang dami talagang nangyayari, hindi ine-expect. Kunwari, like, basta ang dami sure nangyayari para sa amin sa high school life na, ayun, hindi namin inaasahan talaga. Tapos, actually, nakakagulat. Unforgettable. Kasi, high school life ko, feeling ko dun ko nagawa lahat. Kasama na yun sa senior high. Wow, parang nakakatakot yung nagawa mo na lahat, ah. Hindi sir, I mean, andun yung mga mababait syempre ko nang nagawa, and then ko rin nagawa din talaga yung mga kalokohan na ginagawa din talaga ng mga normal na students. Ganun. Unforgettable talaga siya para sa akin. Eh doon ko na try na yung mga ma-experience yung mga bago. Ay. Ayun. Wow. High school is discovery. Yeah. Hayop. Para na pressure yung tatlo sa word mo. Discovery kasi syempre, di ba, pagpasok natin ng high school, di pa naman natin masyadong kilala yung sarili natin. Tsaka nung high school, parang maraming opportunities na dumating. So marami rin ang mga bagong bagay na na subukang gawin. Nakakatakot din yan ah. Yung mga bago sa school. Sa school. Sa school. Hindi natin na-define kung ano yung opportunities na yun. Nakakatakot yung opportunities na yan eh. Hindi, yung academically. Okay, academically and extracurricular. And co-curricular. Yan. Para malina. Para malina. Parang recognition na nga. Okay. Next natin. Most unforgettable or memorable experience in high school. It may be embarrassing, dreadful, or happiest moments in high school. Ako, I think mas tumatak para sa akin yung prom. Siyempre, bakit? Wala lang. Sobrang, kung ika-compare ko talaga yung prom sa lahat ng araws ko sa school, yun talaga yung pinakaiba. Yun talaga rin yung ina-expect ng bawat teenager na tulad ko. Yung prom talaga yung pinaka-nakakaibang araw talaga pagdating sa high school. Bakit siya kakaiba sa prom? Bakit siya kasi full of memories. As sinabi na rin. May nasayaw ka ba? May nasayaw ka ba? Oh, syempre meron. Meron naman. Okay. Marami. Tamang lang. Tamang isa lang, no? Since part ako ng parang makamot ko yung ginawa ko, pero isa ko sa mga naging speakers, I think. In a same way, mas marami ako nakilala sa lower batch. Then, yun nga, I think very fun na talaga in general yung gabing yun. Kaya, hindi talaga na magical. Wow, parang ang dami nangyari, pero... kasi Harry Potter yung team nun eh, kaya magical. Wow. Kaya yun yung ending, kaya magical. I think yung ang cheesy talaga, pero prom talaga. Ewan ko ba't mas pipiliin ko yun kaysa sa graduation, pero baka, mas naging masaya lang talaga ako at the time. Ako po, para sa akin yung pinaka-memorable is yung pag-PTC po. PTC? Kasi dahil ano, dahil grade conscious or anything. Para sa akin kasi kapag PTE na, yung mag-unit na yung teacher sa yung parents, para nakikita mo na yung, by that time, para sa akin lang, nakikita ko na yung teachers as friends, parang gano'n. Like, kunwari, pag yung parents po nasa teacher, pupunta ko po sa faculty. Tapos, na, ang touring po ng mga teachers sa'yo, sa time na yon is friend ko po nila. Tapos, ano, nabibigay ko po sila ng advice. Ang cute din. So, everyday, bukod sa PTC, hindi touring ng teacher sa'yo, friend? Hindi ko, like, ano, sir, parang ako nagiging mas comfortable ako na. Okay. Yung ano, yung comfortability, okay. Opo. Ayun, but as far as nagiging casual kami sa mga teachers. Tapos, yung pag tumatambay sa, ano, sa labas ng classroom, nag-aabang ng parents. Para sa akin po ang saya ng memory na yun. Depende rin po dun kung, ano, kung may masarap kayo na ulam mamayang gabi. Dahil honor student ka. Kasi kung hindi ka honor student, hindi masarap ulam niyo sa gabi. At the time na tuwing PTC, si Ira palaging ano, nalapit sa akin. Tapos sasabihin niya na ano, parang looking na nagpapanik siya. Since di pa din na-display yung top 10, kinakabahan na siya. Naalala ko yun, Josh. Grabe! Naalala. Oh my gosh. Di ko alam kung ilang quarters yun o kung ilang years ka parang natakot. Anong subject o anong year kayo pinaka-natakot sa PTC? KP ba yun? Grade 9? Wow! Sige, next question na tayo, no? Kay Gwyneth na tayo. Parang ako yung matutusta dito. Kayo yung tinutusta. Ako natutusta. Hindi nga. Ano yung pinaka-nakabahan kayo sa ano sa PTC? Sa akin, ano, typical na math. Pagdating ng trigo, wala na. Grade ending 9? Na. Yun talaga yung ano, no? Yun talaga yung pinakamalala, no? Pag math, yun talaga, yung major subject. If may kinakatakutan na ako buong high school, kasi lalo na parang ini-aim ko yung consistency. Kahit sa sarili ko lang. Try ko yung panira. Hindi naman kasalanan ng teacher. Sadyang okay. Ang ano lang, personal na hirap lang. Diyos ko. Ano so, naman yung ano, kinakatakutan. Ano kaya kung tanggalin na lang natin yung math sa high school? Lahat na ilagay sa college. Kayo guys, ano pa yung iba yung memorable ano sa PTC? Kapag may umiiyak sa gilid. Ako yung pinaka-memorable ng PTC ko ata nung high school kayo is yung may nakikita kong umiiyak. Hindi ko alam kung masaya siya nung mataas ang grades niya o may mangyayari mamayang ang gabi. Parang ganun. Ay, umiiyak pala si Gwyneth. Inexpose nga ni Ira. Ine-expose na. Uy, unfiltered to ha. Hindi to i-edit eh. Walang cut-cut to. Tuloy-tuloy to. Okay. Ikaw, Gwyneth, ano yung pinaka-most memorable or unforgettable event or memories mo sa nung high school? Both senior high or junior high? Grade 9, sir. Yung may mga play kami, role play, sa English, saka sa Filipino. Kasi dun ko nakita yung ano, yung teamwork talaga nung class namin. And nagulat din talaga ako dun sa mga actors na patingin parang, ako ng gulat, patingin ko rin. Paano kaya? Na-amaze ako, sir, na ano, na magagaling pala sila, umarte na may na kaya pala nila gano'n. So, ano, unforgettable din yung sa akin kasi tuwing nagpa-practice yung mga moments na nahihiga kami sa classroom kapag pagod na pagod, ayun. Siyempre may iyakan, no? Isama nyo yung iyakan moments yun nung ano, nung mga play nyo. Sir, and kapag mga away. Uy, wala ako dyan, ha? Natapos yung play, ano, masarap sa feeling. And feeling nyo, na-achieve nyo na. Akala ko sasabihin mo kapag natapos yung play, tapos na din yung mga, ano, yung relasyon nyo bilang magkakaklase. Parang ganito lang ako. Ako, ano, Sports Fest. Always. Bakit Sports Fest, Martin? Kasi ito yung parang break ng every year sa ano, sa academics. Tsaka dito parang mas solid yung bonding ng batch. Di lang ng batch kasi kasama namin yung mga ibang batch pa. So yung buong high school community doon nagbubuo yung bonding and yung connections ng iba't ibang batch. Ano yung pinaka-memorable mong part doon sa intrams? Nung grade 10 championship. Yes. Basketball. Kasi magkasunod yun eh. After namin nag-basketball, nag-volleyball kami. walang hingahan. Wala. Ang pahinga lang namin warm up ng kalaban. Tsaka doon parang makikita mo yung pagiging competitive ng mga batch. Pati mga teacher. Yes. Sobra. Lalo sa kickball. Totoo yan. Sa kickball, di namin na-experience. Akala namin, yung intrams para sa mga bata lang eh. Para sa mga estudyante. Hindi para kami sa aware. Teachers yun. Para talaga yun sa mga teachers, no? Nila yung nag-aaway-aaway. Game face always yan. Correct. Okay. So, next thing would be, what was your craziest memory or you ever did in high school? Oh, Josh, ano yung pinaka-craziest mo? Uy, tapatan tayo dito, ha? Di ako sure kung pwede ko ito sabihin. Pwede mong sabihin kasi unfiltered. Pwede ko sabihin ngayon, pero kapag siguro pag nilabas na to, ewan ko kung isasama ko talaga ito sa final. Isasama natin. May bias? Oo, walang bias. Hindi. Walang bias. Delikado kasi technically nasa school pa ako. Hindi pa ako nakakalabas. Kaya pala. Hindi na ako maghuhulog ng pangalan. Pero I remember one time na may team na may kailangan sa akin. Kasi kailangan nila yung parang contribution ko. So after gawin ko yung parang part ko and parang nagpapahinga na lang, nag-lunch kami. So nagluto sila ng pancit, pero yung flavor ng pancit na to is spicy. Naging spaghetti. Akala ko naging spaghetti yung pancit. Ngayon, medyo sensitive ako sa pancit, mabilis mainitan. Naghanap ako ng tubig. Pero at the time, wala silang tubig at hand. May nakita akong picture kasi may kinakanaw silang juice. Nakabahan na ako, parang magiging sotanghon ko. Nagtaka ako kung bakit parang tinago nila yung picture na to, na may juice. So, after kumain ng pancit, kinuha ko yung picture, nasa ilalim siya ng lamesa. Nagtaka ako ba't nasa ilalim ng lamesa, pero baka pinapalamig lang. Pagka salin ko sa baso, may ilan sa mga kabatchmate ko nakatingin lang sa akin, natatawa. Pinipigilan tumawa, pero halatang pinapanood ako. Nagtataka ko ba't yung act mismo ng pagsalin ng juice sa baso, sobrang nakatingin sila sa akin. Oo, parang may ginagawa akong kababalaghan. Parang may kasalanan ako sa pagsalin. So, pagkasalin ko, ininom ko na siya. Pero may something sa lasa. Patay tayo dyan. Nasarapan ako. Siguro dalawa o tatlong baso ako. I think dalawa. Kasi alam ko, ininom ko kagad yung isa. Nasarapan talaga ako eh. Hindi mainit sa lalamunan. Hindi mahagod. Yun yung nakakatawa kasi may init na nakakaiba. Akala ko at that time, parang limited edition siya ng flavor. Flavor na ewan. Hindi ko lang inakala na doon ako first time makainom ng ganun. Tapos nasarapan pa ako. Nakatatlong baso ako. Tapos ang ending, I think nung bandang hapon, mas naging sabaw ako. Sobrang dali ko matawa. Medyo lutang ako at that time. Pero parang wala lang. And di ako sure kung isasama ko talaga to kasi baka isasama natin yan. Baka biglang bawiin yung good moral ko. Kunin mo na. Kunin mo na yung good moral. Nawa ko na yung good moral pero baka i-retract. Hindi po to sa Woodridge. Okay. Hindi na sa akin, sir. Ako, nagbabanggit na ng pangalan. Uy. Nako. Dalawang school yun, ah. Dalawang school. Nako, unfiltered to, ah. Di natin to i-edit. Nakakahiya lang siya. Ano lang siya, nakakahiya lang. Nakuha mo na good moral mo, Ira. So, di ba, maaga po kami umaalis dito sa bahay kasi yung pasok po namin sa school, 7, dapat andun ka na. Super groggy pa po ako nung time kasi nagpuyat ako. Tapos, ang alam ko lang nung paggising ko nung araw na yon, PE ngayon, tapos meron kaming badminton na match or something basta para sa grade. Tapos, so nagbihis ako ng PE. At least alam ko na PE ako nung araw na yon. Tapos, antok pa ako, so natulog ako sa may sala. Tapos, natulog ako. Tapos, ulan may alam sa akin. As in, tulog lang talaga ako. Tapos, naalala ko, kailangan kuhanin yung badminton kasi, like, kailangan na into school. So, naalala ko pa yun. So, natulog ako dun sa sala. Hawak ko yung badminton racket. So, nakaganyan ako. Tapos, ayun, naginising na ako, sabi nung kapatid ko, ate, tara na alis na tayo. Tapos, sumakay na, kasi ako po yung nag-asara ng bahay, so sinara ko pa. Tapos, ayun, kasi pagpasok ko ng car, sabi ko, parang ang luwag. Kasi parang, walang nakaharang sa akin. Tapos sabi ko, wala, kawawa naman sila, ate, parang sikip nila dun sa kabila. Sabi ko, bakit kaya ang free ko ngayon? Tapos, pumikit ako. Tapos sabi ko, parang may nakalimutan ako sa bahay. Eh, naka-under na yung kotse. Tapos, nakalimutan ko yung bag ko, sir. Yung buong bag. Tapos, eh, nice. Ako takot. Kasi yung time na yun, medyo wala sa mood yung mami ko. So, takot na ako bumalik sa bahay or magsabi na iwanan ko yung bag ko. So, pumunta ako, sir, ng school. Tapos, naalala ko may mga assignment ako doon sa bag. So, hindi ko mabalikan. Kasi sunod ako talaga. Alam ko mga galit sa akin. So, punta ko ng school. Pagpasok ko ng school, legit na hawak ko lang yung bag ng dunagos ko. So, pumunta ko ng classroom. Tapos, sabi, irasan yung bag mo. Mayroon ka sa bahay. Tapos, sir, lahat ng yung mabuti yung mga classmates, kumatulong yun sila talaga. Nung sinabi ko, nakayutan ko yung assignment ko talagang, nagpicture pa sila sa book. Tapos, ayun, pinasulat pa nila sa akin. Ayun. So, at least na-recover ko lang mga assignments. Pero, like, yung mga books ng araw na yon. Tapos, excuse ko lagi, naiwan sa locker. Pero talaga akong bag nun, sir, talaga. Nasabi ko, dun sa ano, sabi ko sa ate ko, kasi sabi niya, na-realize niya din na wala yung bag ko. Nasa car pa lang kami. Tapos sabi niya, oh, hindi kasi yung bag mo. Tapos legit, nasa sobrang takot ko po. Ang sinabi ko naman sa niya, yung kailangan ng bag na yun. Of course, tapos sabi niya. Tapos, talaga yung pinaka-grabbing kasi nawalingan na ginawa kasi nangyawala talaga sila. na wala kaming klase noong araw na yun. Ayun. Feeling in drums din. Senior high school na rin ako kasi feeling ko nung junior high ako, medyo mabait-bait pa ako na. Ay, wow. So, nung junior high ako, parang dun ko talaga as in na-try yung pagiging, sabihin natin, makulit na estudyante. Na parang doon ako hindi ako masyado naging grade conscious, like sobrang carefree ko lang talaga. So, ang nangyari, sir, dahil minsan, pag doon ko na-try yung 7 a.m. yung pasok mo, pero papasok ka ng tanghali. 7 a.m. pasok, pero pumasok ka ng tanghali? Yes, sir. Ba, 7 p.m. yan? Yeah. So, nung senior high ko talaga yung na-try. Like, ilang beses ko rin talaga siya nasubukan. And, ayun. Fulfilling so, naman. Nagpakita naman sa sir. Ano, sir? Fulfilling naman. Hindi rin, sir. Kasi may ko nun eh. May terror ako na teacher. Like, kapag may isa kang absent, parang katapusan na ng grades mo. Ganun. Ayan. Crazy. Parang hirap mag-isip pag crazy. Aside sa mga paghikab sa AP. Aside sa paghikab, pati paghikab sa akin ng prof. Siguro, aside dun sa paggising sa akin ng prof minsan, yung nakasalubong ko na yung mga klase ko, papasok, ako pauwi pa lang. Papasok ka pa lang, tapos yung mga klase mo, pauwi na? Papasok sila, pauwi pa lang ako. Yan. So, nag-overnight ka sa school? Sa dorm ng tropa. Wow. Pero Hindi naman siya. Kasi may tinatapos kaming project. Hindi to inuman project, ha? Hindi, malinis to. Malinis. Iba pa yung inuman. Siyempre, na-experience na-experience na rin natin pumasok ng ano, nung may onting ano, may onting hangover. Yan. May... Pero yung sa ano, pagtapos na yung gumawa ng project, noches kasi kami, kailangan namin umuwi kasi biglaan yung overnight. So, around 6 ata yun. Paalis pa lang ako doon. So, umuwi ako dito para lang kumain at maligo. Tapos pumasok ako para matulog. Siyempre, yun lang na ano, aside sa mga ano. Goodbye kasi ako medyo eh. Wow, iba pa rin talaga ano, tatak Martin. Medyo lang. Next question natin would be, what was great being in high school? May nagbanggit sa atin ng word, yung sa unang question, sabi niya, discovery. Discovery yung sinabi niyang thing na i-describe niya sa high school. Sino yun? Sino yung nagbanggit na yun? Actually, nakalimutan ko. Si Martin yata. Lili mo lang tayo dito, nakalimutan mo pa. Okay lang ako. Inaasikaso kasi yung ano, ibang technical parts kaya medyo ano, 100. Okay naman tayo, Josh. Kasi ano, buong high school. Kasi elementary. Wala akong ginawang matino eh. Kaya nung high school, nung dumating ang high school, nung mas nagiging experimental ako, kumbaga sa sarili ko, pati sa mga ginagawa ko. Baka yung bagay talaga yung discovery sa buong ride ko sa high school. Kasi kung di ko pinilit sarili ko, in a way, kung di ko tinulak ko yung sarili ko sa personality ko, ganun. Hindi ko matutunan talaga magsulat talaga. And siguro, if di ko na-discover yun, isa yun sa mga bagay na di ko madi-discover talaga na kaya kong gawin. And ngayon parang part na talaga ng pagkatao yung parang yung pagsusulat in general. Kaya yun yung pinakamasasagot ko na importante para sa akin. Yung discovery part talaga sa buong high school. Kasi ano eh, yun nga, hindi lang talaga sa hobbies yung interest mo talaga yung parang paniniwala mo rin sa mga bagay-bagay. Sadyang mga interest lang talaga na di mo akalain na ma-develop mo or yung mga skills na di mo alam na kaya mo palang gawin. Lalo na sa ano, buong later years ng high school para sa akin. Lalo na sa pag-edit. Kasi di ko talaga alam na ano, magugustuhan ko yung editing eh. Sadyang napilitan lang ako at that time dahil sa mga projects. Tapos, in-expect ako na ano, yung typical expectation na porket may salamin, tapos ganun. Uy, baka marunong to mag-edit. Buti hindi ako ganyan. Yun nga, sadyang yung discovery lang talaga yung masasagot ko doon. One thing siguro na na-discover ko din sa'yo, Josh, kapag nagsusulat ka, mag-encode ka na lang. Mag-type ka na lang, gano'n. Pero diba? Parang gets ko yun, ha? Minsan talaga masasabi mo na ano eh, na tawag, ang talent talaga minsan hindi nakikita. Nararamdaman. Kaya, nararamdaman ko yung paano sinusulat ni Josh yung bawat ano, yung bawat salita. Pero, kapag nakikita ko yung sulat niya, parang ano, parang, wag na. Yung great thing sa high school, meron ko pong guidance talaga. Kompleto po yung guidance mo pag high school ka. Kasi ko compare po sa college. Parang medyo wala nang pakialam sa yung mga professor mo. Ay, na-experience mo na, Ira? Na-experience mo na? Sana. Okay. Ano po? Sa high school kasi, parang dun yung mga teachers mo yung nagsasabi sa'yo na, uy, kulang ka dito, kailangan na i-improve to. Parang sinasabi nila sa'yo yung strengths mo, weaknesses mo. Parang alam mo talaga may pakialam sa'yo. Alam nila kung paano ka i-mold, diba? Yun, parang super yung guidance ng mga teachers saka ng people all around you. Pag high school ka, habang nag-experiment ka, may nagsasabi sa'yo kung tama ka to. Mali, ganun. So, yun po, guidance. New experiences, mapabad man o maganda, feeling ko yung great sa pagiging high school kasi pagdating mo ng college, parang training ground mo na rin kasi yung high school. So, kapag college mo, kung ano man yung mga naranasan mo ng high school, kung mangyayari pa siya, kung mauulit siya ng college, parang hindi ka na magulat sa kung ano man yung mangyayari. And yun yung maganda kasi doon mo na nararanasan yung mga new experiences. Hindi may new experiences sa college, pero yung mga, yun nga, parang doon ka rin mauhubog sa high school para maging mas okay ka sa college. Ano to para sa general? Sa tingin nyo, mas naka-prepare talaga sa inyo yung senior high or college talaga? In a sense para na, yung gusto, parang gusto mong itanong, Josh, parang nakatulong ba talaga yung senior high? Hindi naman. Ayaw kayo paabot na ano. Pero parang ganun. Ano parang ganun? Curious na ako if ano, siguro yung 2 years niyo sa senior high school, parang nagkaroon ng changes sa inyo. Yung, siguro yung choices niyo for college. Kasi kung i-compare niyo siguro sa sarili niyo from grade 10 selves niyo to grade 12 selves. Sa tingin niyo, ano, mas prefer niyo yung kung sino kayo ngayon kaysa ng grade 10? Yes. So yes. Kasi napansin ko nung nung high school ako, medyo marami din akong napansin ko ngayon na habang naglo-look back ako, ang dami kong gustong baguhin nung junior high school ako na feeling ko hindi na ako ganun ngayon. Like kunwari hindi na ako masyadong grade conscious, hindi na ako natatakot na bumagsak kasi alam ko naman na grades don't define me, ganyan. Tapos mas ang dami kong cringy moments din ng junior high school na nabago ko yun sa sarili ko. Tapos before ako mag-college, nabago ko yun. Tapos ayun, mas naging sure lang ako sa course na gusto kong kuhanin dahil dun sa strand ko na ngayon na parang piniprepare din ako na pumunta dun. Ayun, feeling ko lang ganun. Kaya apart sa akin, nakatulong talaga yung senior high. Dugtungan ko lang yung sinabi ni Ira na dati parang may pagka-grade conscious or what, pero as you enter senior high, parang medyo nawawala. Siguro tingin ko doon dahil sa may image na kasi tayong nabuo. Naman natin yung community natin nung junior high, which is talaga meron na tayong identity. So yung pag-enter natin ng senior high, I think para siyang pag-explore ulit natin sa sarili natin. Like parang simula ulit ng pagbuo natin sa sarili natin. Kasi nabuo na natin nung junior high, may image na tayo, may identity na tayo. Kaya parang natatakot tayo na, yun, gaya nga nun, may pagka-grade conscious kasi alam natin na yung mga grades natin may pagka-ganto nga. Pag nasa bagong environment kasi, iba ka. So, yun lang. So, masasabi ko na nakatulong ang senior high kasi, yun, parang mabibigyan na ng bagong opportunity. Parang nagkaroon nga tayo ng version 2 ng sarili natin, if may sense yun. Pagdating sa junior high and senior high. Even though nag-stay ako sa Woodridge for another 2 years, at the same time, di ko rin masasabi or parang masasabi ko talaga na nagbago ako and hindi nagbago at the same time. Kasi grade 10 ni, ang dami ko talagang decisions ngayon na I don't think may imagine ng grade 10 ko na ginagawa ko. Like kapag, kung titignan niyo siguro yung NK niyo, parang na-push niyo pa rin yung prefer niyo college programs. Pero ako, di ko na nasundan Ang nilagay ko dun, I think, join, social work. Yung journalism pati social work, wala yun sa top 3 ko. Even though sabihin natin 2 years lang yung nadagdagan sa high school life natin, ang laki ng impact to sa atin pagdating rin sa future natin. Kaya gusto ko lang rin malaman if gano'n kalaman. Gusto niyo pa ba matagdagan ng isa? Isa pa talaon? Ibang usapan na yun. Ibang usapan na yun. Tamang repeat lang. Wala naman. Naisip ko lang itanong. So, next thing natin sa agenda natin would be one thing that you missed a lot in your high school. Actually, kayong mga naging kaklase ko. Sa totoo lang. Kasi yun nga, since Josh, iba sa inyo, nag-transition out palabas ng school. Ako naman, nag-stay. Ay, may nakilala rin naman ako mga bagong tao sa senior high. Pero in the same way, nakaka-miss kayo in the sense na kahit 2 years lang di tayo nagsama, may mga changes sa inyo na parang if na witness ko first hand, hindi ko matutuwa ako genuinely para sa inyo. At the same time rin pag ano, a lot of us naman sa batch natin, and surely sa batch ng iba, change in a way na parang di natin inakala or inexpect. And minsan, siguro sa sarili ko, I can't help but wonder minsan if ganito ba tayo ka-solid dati, medyo mapipreserve mo pa rin yung parang traits na akala ko parang na nakilala kita into, or yun nga, mas nag-develop or parang ano, mas na-develop na talaga yung buong pagkatao mo. Kasi ano, very supportive naman talaga ako sa mga kaibigan ko, sa inyo lahat. And yun nga, sadyang nakakamiss lang talaga when patapos na yung taon and mas nagsosolo na tayo. Actually, na ngayon na going to college na tayo, mas lalayo na talaga tayo. If may bagay talaga ako namimiss, siguro yung journeying without you. Ang cheesy, my God. Pero gano'n talaga. Wala tong edit, ha? Oh. How about yung high school culture sa school? Ano yung namimiss mo doon? Like, for example, yung mga nyo, mga cheating days nyo, gano'n. Eh, nagtutulungan kayo paano paano makascore sa test. Wait, paano mamimiss kung may ganun pa rin? May ganun pa rin. O di kaya naman yung prom, o di naman kaya yung mga kakaibang activities nyo sa school. Sabah, yung mga teachers po. Talaga naman. Ako, kung estudyante lang kita, bibigyan kita ng plus points. Hindi po kasi sir, namimiss ko talaga legit yung mga, kasi di ba ibang school, ibang set of teachers, namimiss ko po yung mga style niyo lahat, tapos kung paano po kami inalagaan dun sa school. Yung di ko maalala na inalagaan kita, Ira. Di ko ma-recall. Tapos lahat po legit equally. Siya lang yung yung first one na teacher talaga na. Siyempre, ikaw pinakauna, sir, kasi ikaw yung co-shop namin ngayon. Oo. So, yun na ikaw, tapos na-miss ko yung mga petty stuff. Sir, hindi pa ako tapos. Ay, di ko pa tapos. Sorry. Yung mga petty stuff po, like, siguro yung mga away namin ni Gwen, na-miss ko yun. Yung mga tampuhan sa classroom talaga, yung mga umiiyak na president, mga sumisigaw na officers, yung mga di nagbabayad na classmates. Na-miss ko yung mga ganung bagay. So, na-miss ko sa college. Kasi sa college, sir, medyo mga students medyo parang feeling ko solo-solo, parang gano'n. Sa high school, parang isa talaga kayong something sa sa classroom. Diba yan? Namiss ko po. Ako naman, sir, namiss ko sa high school. Okay, ikaw, Martin. Siyempre, friends. Ay, sorry. Friends. Sorry, good. Andiyan ka pa pala. So, yun, sir, namiss ko rin yung, siyempre yung, yung mga kaibigan ko rin nung high school, mga nakasama ko. Kasi, feeling ko sa college, syempre, iba't ibang universities na, and hindi ko alam kung yung iba ba doon makakausap ko pa, or yung iba ba doon parang tatratuhin na lang ako na parang wala na lang, ganun. And, isa rin sa mga pinaka namimiss ko is yung tuwing walang ginagawa sa room. Tapos, pag may mga dalang instruments yung mga lalaki sa amin. Section. Jamming, ganun. Yes. So pumunta ka lang talaga sa school para mag-jamming. Para sa jamming. On trip. Nagbayad ka ng sobrang mahal na tuition para mag-jamming. Live jam pala. Ikaw, Martin. Ako siguro yung activities na mga na-experience ko rin. Iba rin yung activities na na-experience ko ng junior high sa senior high. Eh, syempre, tulad nga nung naging student leader din ako nung junior high, which is na-miss din na mag-serve sa community nyo dun sa yun. Also, yung mga naging mentors, yung mga coaches, yung mga naging advisors. Kasi iba na yung activities na may experience namin pag sa susunod na years. lalo na nung grade 9 na talagang, I mean, sabihin natin sa grade 7 to 10, grade 9 yung pinaka, ano eh, memorable. Oo. Oh. Kasi kahit di major ang ano eh, ganap eh. May grade 9, kasi talagang sobrang daming ano. Ah, dito rin kasi ako may mga na-handle na projects. Yun. Ang piso. Never forget. Okay. Favorite. So next, laro muna tayo ng guilty or not. Meron ako dito mga hinanda na question. So kapag guilty kayo, itataas niyo yung kamay niyo. Kanang kamay. May guilty pala? Oo, meron ganon. Tignan ko kung ginawa niyo ba to nung high school kayo. Ba't di ko to alam? Itataas lang yung kanang kamay niyo ha. Okay, sige. Una. Ayun ako. Walang explanation. Kailangan itataas lang yung kanang kamay niyo. Okay, una. Nag-cheat ka na ba sa exam? Quarterly exam? Exam talaga? Kahit anong exam. Yes, kahit anong exam. Okay. Next. Sunod. Dapat suave. Dapat dihalata. Sunod. Nagnakaw ka na ba ng snacks ng kaklase mo? Ay. Bigay eh. Ang tanong, dapat sa kantin. Ah, sa kantin. Ay, grabe yun. Nagnakaw ka sa kantin? Nagnakaw ka sa kantin, Josh? Josh, hindi ka nagpapalit ng chips, no? Naku, hindi ka talaga, hindi ka talaga makakakuha ng good moral, Josh. Hindi na nagbayad pagkatapos sandukan ng ulam. No joke, wala naman akong kinuha sa kantin. Okay, next. Nagpupo ka na ba sa school? Ay! Huo! Yes! Every day. Oh, the proud. Every day? Ira. Sulit na. Gamit na gamit. Binayaran din yan. Oo nga. Okay, next. Nagalit ka na ba sa isang kaklase mo dahil sa ambagan? Dahil magbabayad ka. Oh, ayan. Dalawa. Okay. Oh, tatlo. Martin, napaka-pasensyoso. Yung mga gusto ko kay Martin eh. Hindi ako nagagalit sa ambagan eh. Sa iba. Next. Nainis ka na ba sa treasurer nyo dahil sa class fund? Paniningil ng class fund. Oo, kasi maaga pa lang. Pagpasok pa lang, singilan ni. Singilan na. Hindi maganda eh. Very wrong. Very wrong yun eh. Okay. Next. Umiyak ka na ba dahil sa exam? Parang oo na. Si Ira. May kita mo talaga sino nag-aaral eh. Oo, si Ira yung... Di lang sa exam. Alam mo, Ira, naaalala ko na umiyak ka sa subject ko. Lalo ter. Ano? Hindi ko rin may mother. Yung may mga graph? Hindi ko maintindihan. Ano yun? Next. Nasiro ka na ba sa test? Zero. Kahit anong test. Siyempre hindi kasama psychological test, ang kabado yun. So, wala. Okay, wow, ang gagaling naman ng mga estudyante ko. Pasang awa. Next. Nag-forge ka na ba ng signature ng mga magulang mo or teachers? Patingin kung sino nag-forge. Oh, dalawa. Yung magkasama pa talaga. Yung magkasama talaga, as in yung nagtutulungan. Palitan sila. Oo. Next would be, nag-plagiarize ka na ba o nag-copy-paste para sa isang assignment or requirements? I think sa PE. Yung mga depende sa subjects. Oo. Depende sa subjects. Pakiramdaman. Yeah. Ay, okay. Tatlo. Next. Gumawa ka na ba ng assignment? Ito sigurado to. Gumawa ka na ba ng assignment sa loob ng klase? Hindi kaya sa school? Yes. Yes. Yung iba naghihintay pa ng sagot ng kaklase. Matindi pag naghihintay ng checking. Ako parang kilala ko yan. May kilala kong ganyan. Next. Namburaot ka na ba ng ulam ng kaklase mo tuwing lunch? Ng baon. Ng baon. Yes. Of course. Nagsisisihan pa sila. Nagsisisihan sila. Ito yung nakakatakot kapag magkasama eh. Mawawalan ka baon. Next natin. Nakapagpa-walkout ka na ba ng presidente sa klase? Mhm. Wala. Sino ba mga presidente nyo? Ang tatag ah. O yung iba wala lang pakialam. Si Sil na alala ko. si Sil yung press natin. Si Sil, si Jalen sa amin. So hindi sila nag-walk out. Anong year ba? Yung teacher kahit saan. Yung teacher yung nag-walk out eh. Ay parang meron kami. Meron nata kami. Kasi hindi ako nagpa-walk out. Sino nagpa-walk out? Mga kaklase mo. Ano yun eh? Grade 7 yun eh. Ay, oo, grade 7. Ano yun. Pa yan? Huwag na natin sabihin next. Na si ano. Next, tumakas ka na ba sa bahay nyo para sa isang malupitang lakwatsa? Yes. Naku, si Gwyneth, alam ko to eh. Next. Last na. Namburaot ka na ba ng papel sa kaklase mo dahil sa quiz? Yes. Alam mo yung tamad. Eh. Yung tamad ka magpunit ng 1/2. Minsan kayo pa nagprepresenta na, oy, may papel si ganito. Ako nahihingi para sa kanila. Correct. Okay. Sa last agenda tayo. Tawag nito. Closing natin. Realization, learnings, lessons that you had in high school. Medyo nakakalito to. Pero, seryosohin nyo, but at the same time, huwag nyo sobrang seryosohin yung buong high school life nyo. Kasi yun nga, tulad nga ng nasabi ko before, iba yung buhay natin ng junior high. Surprisingly, iba rin yung buhay ng senior high. Ako dahil isa tayo sa bagong batches talaga na part ng K-12. Pero, literal na ang cheesy talaga, pero buong high school is a journey talaga. Kung akala mo parang yung 4 na taon mo sa junior high is isang malaking ride na, yung senior high kasi, for sure, lalo na rin sa iba. Lalo na talaga sa mga taong lumabas sa comfort zone nila. Tapos nag-commute papuntang Metro Manila. Oo. Yung hinahatid ng nanay papuntang Metro Manila. Iba talaga yung buhay niya. Iba na, magiging iba talaga kayong tao no matter what. And kahit gustuhin nyo man, magbabago kayo, magbabago yung tao around you, magbabago yung mga interests nyo, magbabago yung mga taong kasama nyo. And while very expected yung change na to. Hindi talaga natin mapipigilan. Enjoying yun talaga. Pero at the same time, at the end of your high school years talaga, no matter what grade ka, make sure na gusto mo yung ginagawa mo or may natutunan ka about yourself bawat taon. Kasi yun yung importante. And until college, dadalhin mo yan. And yung very decisions mo habang buhay. Yun lang naman. Ikaw, Ira? Para sa akin, yung high school is a milestone para sa pagkilala mo sa sarili mo. Kasi yung buong buhay naman natin is about knowing ourselves and giving our lives meaning. Pero yung ano, high school is like a step para makilala natin kung sino tayo. Kunwari, sa ano, pag high school tayo, since na around tayo different people, makikilala natin yung sarili natin sa perspective ng iba. Tapos ginaguide din tayo ng mga teachers natin, parang nasi-shape tayo kung sino yung tao na gusto natin maging paglaki natin. Tapos sa high school natin nakikita yung strengths natin saka weaknesses na hindi natin nakikita dati. Tapos dahil doon nagagamit natin sa advantage natin. So kunwari dati hindi ko alam na may talent ako sa ganito. Nung nag-high school ako, nalaman ko yon thanks to the right people, the right entities. Na-realize ko yung mga strengths ko. Tapos ngayon, nade-develop ko na sila at nagagamit ko na sila sa advantage ko. Tapos parang they help me grow as a person. Tapos ayun, parang nakilala ko ng taga-sarili ko dahil sa high school. Tapos na-realize ko yung mga things na I should have done better, yung mga things, yung treatment na dapat ginagawa ko sa mga tao dati na ginagawa ko na ngayon. So yun. Ako naman, sir, yung high school sa akin, roller coaster ride. Like, sobrang daming nangyari. Andyan yung masasayang moments and andyan yung mga lagapaka talaga. And naranasan ko na rin yung gumawa ng, syempre, ng mga kalokohan. And nakita ko kung ano yung naging outcome ng kalokohan na yun. Na, yun nga, yung sinabi ko kanina na atry kong yun talaga yung milestone sa'yo, no? Yung mga kalokohan mo. Pasok ako na 7 a.m. Ay, may 7 a.m. class ako, tapos tanghali ako papasok. Tapos nakita ko yung dahil doon, syempre, pangit yung naging resulta. And hindi ko ina-advise na maging malaya ka lang. Gawin mo lang kung ano yung mga gusto mong gawin. Kasi okay lang na magsaya ka, pero hindi mo alam na minsan na kahit feeling mo, masaya ka doon sa ginagawa mo. Yung magiging negative pala yung magiging result. I-grab natin yung mga opportunities na dumarating sa atin. Kasi parang ito yung hindi natin alam kung ano mangyayari sa future. Pero as long as nag-grab natin yung opportunities na dumarating, at least meron tayong parang training ground or parang ito yung magiging ano natin, ang baon sa journey natin. And syempre sa mga opportunities naman to, may mga nakikilala rin tayong mentors which is pahalagahan din natin kasi hindi lang nila tayo tinutulungan sa specific field, pero tinutulungan nila tayo as a person mismo, na hindi lang nila tayo tinutulungan mag-grow sa katulad ng sports or kusan man, pero as a person mismo yun. Enjoy lang natin yung high school life kasi dito talaga, solid talaga yung, tropahan dito. Okay, yan. Sa wakas. Yan. Thank you very much sa mga inyong inputs para sa bagong episode namin. Yay!